Guys, meron po tayong re-repair na freezer. Ayun, nasa likod ko. Meron ito siya guys, freezer. So na-check ko na to kahapon. Ngayon try natin ma-repair to. So ang sira nito guys, itong condenser. So naglagay na ako ng amperahe, kung ilang amperahe itong load nya, saka yung PSI nya naglagay na rin ako. Bali guys, na-repair ko na to. After 3 months doon nawawala ng lamig. So yan, makikita nyo dyan yan. Bali itong evaporator ang tinest ko kahapon. So mapapansin nyo rito sa gauge, wala na, zero na oh. Sabihin talagang mambutas niya nandito sa condenser. Dito yung gamit ko eh. So guys, kakalasin din lang namin para makita natin kung ano yung problema ito, kung saan yung leak. Okay guys, pause ko lang saglit. So guys, kakalasin muna natin yung yung kanyang pan para madali natin makalas tong condenser. Ayun guys, oh. Napaka itim ng kanyang tubig. Nilublob namin sa tubig na ang dumi. So ito, observe muna natin sa 80. 75. A few moments later. Nakita ko na yung leak. Ito na oh. Ayun oh. May bula sa dugtungan. Ayun, dumi talaga guys oh. So guys, so naghahanap kami ng dito, kung may bubula. Wala naman guys. Dito naglagay na rin kami ng bula rito. Dito nahinang na namin. Lagyan mo nga ito rin ng bula. Dito bumula kanina eh. Yun. Okay na. Darang bula. Okay. So hintayin lang namin ng kahit mga 15 minutes kung bababa yung niya sa pressure niya. Ayun guys, nagba-vacuum na kami. So naka 15 minutes na kami ng vacuum. So yun eh. Zero na oh. Isa sa mga guys, tuturo ko sa inyo yung yung mga hindi pa nakakalam nito yung pag hininaan natin, pag sinara natin itong valve, pag may kakaiba sa vacuum. So sinara ko to so wala tayong narinig na kakaiba. So bubuksan ko ulit. So parang walang nangyari guys. Ibig sabihin wala tayong leak pag mga ganun.
So yun guys, pinatay ko yung vacuum. So hintay lang tayo kahit mga 5 minutes na kung tatas ba tong ating gauge. Ayun o, halos nasa 0 siya. So pause ko muna guys, saglit. Tingnan natin sa after 5 minutes. Ito guys, tingnan natin ulit. Tingnan natin yung yung gauge, kung umangat ba siya. Ayun guys, so ayaw pumokos. Yun o, ibig sabihin guys, hindi talaga siya umangat. So wala na tayong leak guys. Ito guys, sa tingin ko lang kaya tayo nagkakaroon ng backyard dahil dito sa dalawang pan na to. Yun ang pinaka-suspect ko. Tingnan nyo guys, 65 watts. Tapos itong isang pan 110 no? So ang laki ng diferensya. Kaya ito malakas bumuga ng hangin. Ito dahil kalahati lang yung watts nya, may buga din siya kaya lang mahina. So pinaliwanag ko sa may-ari na palitan na lang yung pan para kung in case man bumaba yung umina yung lamig, hindi tayo masisisi. So, bali na to guys inargahan ko to nung after 3 months tumawag ulit sa akin may-ari. So guys, kakarga lang tayo guys ng ayan, dahil wala naman siyang leak to. Ayan hindi na umangat. Okay guys, pause ko muna saglit. So meron tayong 5.3. Kulang pa tayo ng dapat ang makukuha natin 6.5. Pause ko lang guys para guys, iparte natin spin. Tapos yung ating pirahe. Observe muna tayo guys. Observe muna ako. Tingnan natin kung bababa yung sa pirahe. Pinalitan ko na kasi ng bagong langis saka bagong filter ayun yung dati niya So karga natin nasa 16. So observe na lang ako guys. Tingnan natin kung magbabasa pa to. A few moments later. Eto guys, ito na yung karga natin 14. Tingnan natin guys yung yung kanyang PSI. Wala yung gauge. So, yan 20, 22. Tapos ang ating tirahe. Ayan guys 7.1. So hindi nasunod yung hindi nasunod yung sinulat ko rito. 7.1 kasi to nalinisan na kasi yung niya condenser. Pero ito 29 PSI yung ating 22 lang.
Okay guys, okay na yung ating freezer. So kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Hanggang dito na lang itong video natin. Maraming salamat.